Ayan, so may nag-comment, paturo po muna kung paano i-pronounce ng maayos itong word na to. Ayan. So, this is our word for tonight. At ayan na nga, pag-usapan natin sa video na ito kung ano nga ba talaga ang pronunciation nito. Pero ha, bibigyan ko lang po kayo ng options. Tapos, bahala na po kayong magdesisyon kung alin sa mga ituturo ko sa inyo ang gusto nyong gamitin. Actually, marami pong variations ang pronunciations for this word. Kaya pwede rin kayong mag-research kung ano-ano pa yung ibang pronunciations na ginagamit. Ang una po natin gagawin ay isisilabicate natin yung word. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 4 syllables. 4 syllables. Sa British English, dalawa ang pronunciations na ginagamit. O baka nga meron pang iba. One is February. O diba, nakakabulol ka agad. February. O February. Ang daming medyo nakakabulol yung dalawang February. February. Ang stress po ay nasa first syllable na Feb. So that's Feb. Feb. Not Feb ha, it's Feb. Ang second to fourth syllable ay medyo mabilis. Ang second ay ang third syllable, and February. Ganon. February. Second option is February. February. So, parang mabilis lang yung third syllable. Siguro ito yung third party na nahuli ng mga legal kineme. So, first option is February. Second option is February. February. Sa American English naman, ang commonly used pronunciation di umano ay February. February. Pareha sila sa British English na ang stress ay nasa first syllable. February. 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 Mag-i-insert tayo ng W in between the second and third syllable, kaya nakakarinig tayo ng W or W sound. February. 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 Bakit may U? Bakit February? Malinaw pa sa sikat ng araw na wala namang Y dyan, wala namang Y dyan. Bakit February? Ang February kasi ay isang halimbawa ng haplology. Haplology, isang type ng dissimulation sa pronunciation kapag pinag-uusapan natin ang pronunciation. Haplology. Kung mapapansin niyo sa word na February, dalawa ang R dyan, dalawa ang R sound. 'Di ba? Magkatabi sila, neighbor sila, nagmamahalan sila, ganon. Kaya pag in-apply natin ang haplology ay idadrop natin yung first R. Okay, pwede nating i-drop yung first R para hindi maulit-ulit. The purpose of haplology ay para hindi maulit-ulit yung sound, para hindi tayo mabulol. Kaya kung may narinig na kayo na isang tao na nagsabi na probably instead of probably, library instead of library, ay yun po ay halimbawa ng haplology. So another video po, gagawin ko po ito ng another video ang tungkol sa haplology. So follow my page. Sure. Keep your questions coming kasi. Sure. Second option, ito, di umano, ay ang less used or the traditional pronunciation in American English, February. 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 Dinig yung dalawang R sounds, di ba? February. February. So, ito ay mga choices lamang na pwede ninyong gamitin sa pag-pronounce sa word na ito. February, February, February. Bahala kayo. So, kung alin ang mas komportable sa bibig ninyo, yun ang gamitin ninyo. Alright? Ako, ang kadalasan kong ginagamit ay February. February. Because, trip ko lang. Madali siyang bigkasin. February. February. Ano sa inyo? Ano sa inyo?